So ayun guys, good day. Today's video ay gagawa ko ng pagkain ng aking mga alagang ibon. Sa aming mga mag-ibon, ito ay tinatawag na soft food. Ito ay binibigay ko ng once a week. Para hindi naman puro seeds ang kanilang mga nakakain. So ayun guys, tara samahan niyo akong gumawa. Let's do this. Ito yung mga gulay na mga binibigay ko sa aking mga ibon na gagawin kong soft food. Meron akong pechay, carrots, malunggay. Siyempre may itlog din siya. Tapos nilalagyan ko rin siya ng chick booster. Dapat guys meron kayong ganito. Dito, chopper, no? Ito natin. Ngayon, mga dahon lang kinukuha ko rito. Kasi ito masyado itong matubig. Pero mura ka kon. Carrots. Na mesa. Palawan natin. Unahin natin to kasi matigas tong carrots eh. Tayo ko ito. Malaking tulong tong chopper na to. Dapat meron ka lang ito. Natin itong pechay. Nadiwain natin para
vitamins nito sa mga ibon, guys. Lahat na natin ito. Diba? So, next, lagyan natin itlog. Yan. Pino na siya. Sali natin yan dito. Solid to, guys. Super vitamins. Ating mga alaga. Atin to. Yan. Yung Sunday, itong pagkain nila. Yan. Tapos, lalagyan natin yung kick booster. Kasi medyo basa-basa siya. Ito yung kick booster ang papatayo sa kanya.
Mix lang natin. Mix lang natin yung chick booster sa ating ginawang support. Lagyan pa natin ng konti. Okay, yan. Ayan guys. Tapos na. Pwede natin siya pakain. Tara, samahan niyo ako. Guys, gumagamit din pala ako ng vitamins na Vitamin Pro para sa kanilang inumin. Vitamin Pro, baka naman. Saka fertility booster kung ginagamit. Sensor. Ganda rin to. So yun guys, natapos din. Thanks for watching. Huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe. Thank you. God bless.